Chinese. Wow! Big bike! Sana all! Yun, good day mga paps. Medyo matagal na tayo hindi nakapag-video, nakapag-vlog. At ngayon guys, today's video ay pupunta kami ng Lale, Pinabakdaw, Summer. Pupunta kami kay Boss Green. So guys, magpapaayos kasi kami ng carb ng Euro Viperman. Yan, shoutout sa'yo master. At shoutout na rin po kay Bike Tayo. Ride safe po master. Ngayon guys, so di kasi natutono yung Euro Viperman. So baka sa jettings yun or sa carb, kasi 30mm yung carb niya, pero ewan ko lang kung anong mga jettings yung ginamit. Medyo nakaka-push siya sa pag throttle natin, pag pinipihit natin, makaka-push siya sa dulo. At yan guys, pupunta natin kay Dr. Glenn kung ano ang aayusin niya. Yan guys, mga paps, samahan niyo ako sa pag-travel natin ngayon. At ride safe po tayo. Bali ito guys, yung Euro Viperman 150. Ipapacheck natin kay Boss Glenn. So guys, pasensya na po sa audio natin na medyo maingay kasi naka open pipe tayo ngayon. Hindi masyado marinig yung audio. And pops, guys, gasolina muna tayo. Sinama tayo ni Boss Jerome, pero may sponsor naman tayo. Okay lang. Gano boss? 100? 100 premium? Oo. Ride safe tayo paps. Dito na po tayo to the master blend. Yan. CDI carb at saka naka-happy daw. Ignition coil. Yung mga master, bakasin muna natin yung carb at palitan natin ng jet. 15 minutes later. Yan paps, naikabit na natin yung carb. Bali 118.38 yung jettings na inilagay natin. So testing natin paps kung sakto na ang ating jettings. May safety na kayo. Spring.
Yan paps, saktong-sakto na ang ating tono at hindi na siya kinakapos. Meron na po siyang idle speed. Yung mga paps sa mga naka Euro 150 Viperman dyan. So recommend ko po sa inyo yung 118-38 sa 30mm na carb.